Ant. Beetles. Bee. Cockroach. 4, 3, 2. Sabi mo ako na, libag eh. Libag. Next category, scientist, Einstein. Isang Newton. 5, 4, 3, 2, Ito nga pala. 1. Halatang hindi nag-aaral ng science. What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. Jumps to G. Michael Tastic. Mikol. And nandito kami ngayon para ano na naman ang bagong challenge na walang kakwenta-kwentang challenge. Para lang mapupulutan ng aral. Ang tawag ng challenge namin ngayon ay category challenge. Since ako ang nag-ano ng challenge na to, akong magbigay ng category. Tapos, for example, magbigay ako ng category, flowers. So, ako yung una magsabi ng ng pangalan ng flowers. Sabihin ko, rose. Rose. Sa'yo. Gumamela. O, sa'yo. Walang time limit yan. Kung hindi ka makano ng 5 seconds, makapagsalita ng 5 seconds, talo ka na. Yung consequence, maglalagay kami ng tape sa mukha mo. Ano yung buong rolyo? Gusto mo? So, bawat isa sa amin maglalagay. Kahit saan, walang particular na... Okay, saan? Basta sa mukha. Yun na yun. Tapos, pag natalo ka, ikaw na naman yung magbibigay ng kategory. Ikaw yung ng kategory. Pero bawal tanggalin yung scotch tape. Bawal, hanggang matapos yung game. Di Paano mo... pag wala nang malagyan sa butas na ng ilong? Lagyan na namin yan. Unang kategory, isda, laplak. Lapu-lapu. Tilapia. 5, 4, 3, 2, 1. Okay lang yan. Sample lang naman eh. Category about, sige, flowers. Rose. Sunflower. Gumamela. Orchid. Ilang-ilang. Kalachuchi. One. Tulip. 1, Carnation. 3. Daisy. 5, 4, 3, Kapagita. 2, 2. Dandelion. 4, Flower yun, dandelion. 5, 4, Orchid. 3. Orchid. Ano mo rin? Tapos ba ito? Inulit niya. Ikaw talaga. Ang pinagpala. Orchid. Orchid. Pagkaikot, orchid. Yan, o, diba? Taas kilay lang. Naluluha ako. Pas lang, pag sarado, wala na malagyan yan. Uy, grabe! Uy, grabe! Sa ating ilang yun. Okay. Pwede na yan. Send natin na. Next category. Tayo, nagawin mo. Transformers, Optimus Prime. Bumblebee. Ano, di ba dito, konti lang kasi. Taas kilay lang kasi pag dito sa ano. Pigit mama na. Nandito ka tignan. Para magdito ka tignan. Taas kilay. Kabilaan, para magdito ka tignan. Ako yung lagi sa pelikota kasi ako ganun lang. Lagi yan. Nagkakaroon ako ng category. Four-legged animal. Dog. Cat. Tiger. Cow. Carabao. 5, 4, Mouse. 3. Horse. Horse. Carabao. Carabao ko lang. Hawa-hawa ka mabaho. Oo, may Carabao. Ako sa kapitan, tanong ka. Kapatid ba? Gusto mo pa talaga ng masakmat eh. Pang-inigit ka sa ito mo. Banal ka. Sino yung bagay dito? Ako. Ngayon, Huwag kang kumitisil. hindi mo mabanat. Sige, sige. Mabanat. Ano ba yun? Hindi kaya. Saan sa bita kasi Nakakasabi. nakakapagsalita eh. Nakakasabi, may nakakasabi. Hindi ako lang naman. Insect. Ant. Beetles. Bee. Cockroach. Mosquito. Fly. Fly. Yung naka ba? 5, 4,
3, 2, Sabi mo ako na, libag eh. Libag. Siguro yung isip ko yung... Pero malapit yun. Libag. Shortcut, libag. Tagal naman yan. Ay, totoo. Ako sa ako. Wala kami kuko. Sumala ang kuko. Ano to, daliri agad to eh. Hindi ako. Ano, daliri. Diretso daliri. Tingnan mo naman yung kuko niyan. Ay, nako. May Hindi makita mo kuko. cockroach. John, Stingy, daman. Sana makakapikit pa ako ha. Wala nang pikit-pikit. Ako hindi makapikit eh. Matikit talaga to. Category is Body parts. Brain. body Body parts yun ah. Internal organ yun eh. Body parts. Ano isa? Sige. Oh, Head. human anatomy. Hands. Kala ko balok eh. Oh, hand. Internal na Mouth. foot. Finger. Oh, bakit? Iba yung hand, finger. Asak yan. Hair. Ha? Hair. Tama, hair. Nose. 5, 4, Elbow. 3, Tongue. 2, 3, Tit. Kala ko Ears. Ears. 5, Lips. 4, 3, 1, toe. Toe. Hindi to ah. Toe. Knee. 3, Oo, ni. nails. Nipple. Puwet. Lungs. Oh. Kili-kili. Stomach. Spleen. Heart. Exercise. Heart. Spleen. Heart. Small intestine. Backbone. Backbone. Oh. 5, 4, Ay, ano kasi ako? Nasa backbone eh. Ano ka ba eh? Sasabihin ko sana Uranus. May ML pa rin. Shit, backbone. Oh. Bone sa likod, backbone, madami yun. Lagyan natin ng support. Baka kumakain na yan. Bawasan natin yung talent niya. Kasi magaling siya makinig eh. Baka di niya masyado marinig yung sinasabi. Pakita mo muna! Shut up! Cars. Ferrari. That's cruiser. Chevrolet. Honda Civic. Jeepney. Range Rover. Yung pangalan ng ano, brand. o sa klase sakyan. Kahit ano, basta car. Toyota. Saki. Mitsubishi. Kutsa pa rin. Subaru. Hyundai. Volkswagen. 5, Chrysler. 4, Jaguar. Ford. Porsche. 2, 1. Ito kasi kinakalikot ko eh. Jump. Category is Rots. Rots. Kasi yung ano eh. Rots. Grapes. Mango. Lemon. Apple. Bayabas. Santol. Pineapple. 5, 4, 3, 2, 1. Bayabas ka ngayon. Nemesis. Next category is scientist, Einstein. Isaac Newton. 5, 4, 3, 2, nga pala. 1. Halatang hindi nag-aaral ng science. Kabilog. Parang wala sa ano, wrong turn. Nakiba yung mukha mo. Para ka na si Juan Voldemort. This is superhero. Superman. Disney. DC. Aquaman. Wonder Woman. Green Lantern. Batman. Superman. Oh, sinabi ko na. Reverse ka pa. Reverse yung ilong mo. Tanggalin mo yan. Reverse plus. Marvel. Last two. Sige. Star Wars characters. Pucha, wag naman yun. Wala kaming alam doon. Yun ang ano ko eh. Oh, sige. Magaling ako doon eh. Obi-Wan Kenobi.
Malungkot si Banjo mo. Patay ka ngayon. Tama natin yung tenga para di mo marinig yung... Gaya, tiyata ko. Ay, ayaw naman na kayo. Sakit na dyan ko. James, Diamond. Medyo ano. Dapat alam sa camera na. Kapag. Mukha kang tinorture eh. Doon nagtatapos yung challenge namin. Na wala pa rin kakwenta-kwenta. This is Boy Tiu Tiu. Call me, Nicole. Oh! Michael Caste. Johnson G, the place to be. Hanggang sa muli. Paalam!